Matapos ilunsad ng Department of Health ang pediatric vaccination o pagbabakuna kontra COVID sa mga kabataang edad 12 hanggang 17 anyos, umarangkada na ito sa Bataan nitong November 2. Isang ceremonial vaccination ang ginawa sa Bataan General Hospital and Medical Center para sa mga pediatric patient at kabataang may comorbidity. Simula November 5, lahat ng kabataang pasok sa itinakdang age bracket ay babakunahan na rin sa Bataan People's Center, Vista Mall at Penelco. Sa buong Central Luzon, isa ang Bataan sa mga nangunguna pagdating sa pag-rollout ng COVID vaccines. Sa kanilang latest vaccine report, umabot na sa 334,643 ang naturukan ng unang dose, habang 292,738 ang fully vaccinated na. Sumunod po tayo, suportahan po natin ang ating strategy ng prevention at ang vaccination. At ang target po natin, maligtas ang ating mga kababayan at ang ating mahal sa buhay, magbukas muli yung ating ekonomiya para bumalik na yung sigla ng trabaho. Ang vaccination ang nakikitang dahilan ng Provincial IATF kung kaya't patuloy sa pagbaba ang COVID cases sa lugar. September 2 nang pumalo sa 4,297 ang active COVID-19 cases sa probinsya. Subalit matapos ang 2 buwan, bumaba na ito sa 573 active cases. Dahil sa gumagandang lagay ng sitwasyon ng COVID sa lalawigan, mula modified ECQ ay ibinaba na ang quarantine status nito sa Alert Level 3 simula noong November 1 hanggang November 14. Samantala, ayon sa DOH, nasa 12.7 milyong kabataan ang may edad 12 hanggang 17 ngayong taon sa buong bansa. Pagtitiyak naman ni Vaccine Czar Carlito Galvez Jr., may sapat ng supply ng bakuna para isagawa ang pediatric vaccination. Naging matiwasay rin daw ang rollout ng COVID-19 vaccine sa mga batang may comorbidity sa Metro Manila na umarangkada noong kalagitnaan ng Oktubre. Rainiel Pawid, CIL TV News.